Buti hindi kayo bumili ng pressure pump. Oo, kasi sabi niya, bibili daw. Magkano daw yung Kaya pressure pump? nag-second opinion muna kami. Magkano daw? Nasa 43K. 43? Wow. 43K versus to lang. Ayun lang oh. Oh, nalito ka muna. Grabe siyang mag-pressure. Tapos sabi niya, hindi niya daw kayang pressure pump. Niya, mukha mo niya. Order. Doon na ng ano. Saka doon ng 30. Down ng 30. 30? Magbibigay ka ng 30 Order ng pyesa. para bibili ng pyesa. Di meron ka pang balance na 13. Ayan mga boss, magre-rescue tayo dito sa Cuenca, Pugo, La Union. Narinig nyo naman ang sabi ni ma'am, 43,000 daw yung hinihingi sa kanila para sa pressure pump ng Fortuner na sinasabing sira na. Kaya pinagre-ready sila ng 43,000 para bumili ng pyesa. Kaya nagpa second opinion sila ma'am. At nahanap yung tropa natin at yung tropa natin ay nirecommend tayo na gumawa. Usually ito last week pa sana kaso busy tayo sa Tarlac. Kaya natagalan. Kaya ito mga boss, panoorin natin kung paano natin na-solve yung 43,000 na sinasabi. At yung gumawa dito, baka mapanood mo tong video na to. Alam mo na to. Dahil sabi nila nagpalit na daw ng SCB 2 beses pero hindi pa rin daw napaandar. Bakit kaya hindi umandar? 2 beses nang pinalitan yung SCB. Kaya siguro nag-diagnose na pressure pump yung sira. Pero tignan pa rin natin yung trouble kung talagang pressure pump. I-share natin sa video na to, medyo mahaba para magkaalaman kung ano talagang sira. 2 beses na rin pala itong natowing. Nung tumirik sa daan, tinowing nila papunta dun sa shop na sinasabi. Tapos shop, tapos papunta rito sa bahay nila. Okay, ito panoorin natin kung paano natin na-troubleshoot. Ayan. Naka-on, sir? Huwag nyo na pansinin yung mga vice grip dyan kasi kinuha ko yung baterya ng sasakyan ko kasi nalobat yung baterya ni sir kaka-troubleshoot sa shop na pinuntahan nila. Hindi na charge kaya yan, diskarte. Sapa. Stop. Sapa. Stop. Mayroon. Off mo, sir. May supply siya. Tanggalin ko yung suction valve. Sige. Ge. Hop. Ge.
Ge. Ge. Ge. Hop. Gumagana. Gumagana yung suction valve. Ito mga boss, yung pinalitan natin. Yung o-ring ng suction valve. Yung dalawang o-ring dyan. Yun lang yung pinalitan natin. Kasi nakita ko na manipis na. Tapos ipit. Naipit. Kaya yan, pinalitan ko muna. Din na kayo din ada tabalid ako niya. Sige. Sige, diretso. Oh. Sige. Sige. Oh. Hop, hop. Sige, start. Sige. Start. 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 Mandar. Mandar. Mandar na. Ligtas. Nakaligtas sa fuel pump. Tingin ko yung o-ring. Tingin ko yung o-ring lang. Naipit. Oo. Mandar na, Fortuner. Ayaw mag-start. Ang sala rin, ito lang. Ayan. Ito yung sala rin. Ayan, mandar. Walang binubugang fuel sa may pressure pump. Ang sabi, magbibili na ng pressure pump 42,000. Nag-second opinion si client, pinatowing na lang dito sa bahay nila, galing na to sa ibang shop, kaya tinawagan tayo para troubleshoot. Ayan, dito lang yung pinalitan natin, umanda na siya, ligtas na yung 42,000. dito yan sa Cuenca. Ayan, nag-troubleshoot tayo ng mga gamit natin. Natanda natin dito lang. Buti hindi kayo bumili. Ha? Buti hindi kayo bumili ng pressure pump. Oo, kasi sabi niya, bibili daw. Magkano daw yung Kaya pressure pump? nag-second opinion muna kami. Magkano daw? Nasa 43K. 43? Wow.
43K versus to lang. Oh, Ayun lang oh. Oh, nalito ka muna. grabe siyang mag-presyo. Tapos sabi niya hindi niya daw kayang ang pressure pump. Niya, ano niya. Order. Ito doon nga ng ano. Ito pa doon ng 30. Down ng 30. 30? Magbibigay ka ng 30 Order ng pyesa. para bibili ng pyesa. Di meron ka pang balance na 13. Ah. Kaya sabi ko, anak muna ng ibang ano. Kaya pinainin ko sa kanila. 43,000. Dito nga in-scan na natin at tinignan natin kung gumagana na talaga yung SCB. Ayan oh. Gumagana na siya. Patay. Isa pa. Start ulit. Okay. Okay na. Ito na nga. Ite-test drive na natin para magkaalaman sa daan kung low power ba o mamamatay. Tara, samahan nyo kami mag-test drive.